بسم الله الرحمن الرحيم. Now, para sa mga mahal naming mga kababayan na hindi alam kung anong ibig sabihin ng Islam, matalakayin natin kung ano ba ang ibig sabihin ng Islam. Ang Islam ay walang katumbas sa anumang lingwahe. Tandaan natin, ang wikang Islam ay walang katumbas sa anumang lingwahe. Matagalog man, ma-English man, ma-Espanyol man, kahit anong lingwahe, ang Islam ay walang katumbas. Ngunit may ibig sabihin ito. Ang ibig sabihin ng Islam ay sumusunod, sumusuko, tumatalima sa kagustuhan ng nag-iisang Diyos na tagapaglikha. Anong ibig sabihin ng Islam? Sumusuko, sumusunod, tumatalima sa kagustuhan ng nag-iisang Diyos na tagapaglikha. Ito ang ibig sabihin ng Islam. Now, mga mahal na tagapakinig, ngayon nalalaman niyo na kung anong ibig sabihin ng Islam. Ano naman ang ibig sabihin ng Muslim? Dahil lagi natin naririnig, Muslim, Muslim, Muslim. Lagi natin naririnig ang salita ng Muslim. Ano ba talaga ang sabihin ng... Ano ba talaga ang ibig sabihin ng wikang Muslim? Di ba? Mga mahal na kababayan o mga bagong taga-subaybay, ang ibig sabihin ng wikang Muslim ay yaong mga bagay na sumusunod, tumatalima, sumusuko sa kagustuhan ng nag-iisang Diyos na tagapaglikha. Yun ang Muslim. Walang katumbas sa anumang lingwahe. Pero ang ibig sabihin ng Muslim, yung yaang mga bagay na sumusunod, tumatalima, sumusuko sa kagustuhan ng nag-iisang Diyos na tagapaglikha. At yun ang Muslim. Now ngayon, mga mahal na tagapaglikha, patutunayan ko naman ngayon na lahat ng mga likha ay mga Muslim. Patutunayan ko, lahat ng mga likha ay Muslim. Makabayo man, maunggoy man, matao man, kahit anong klase ng likha, ikaw ay Muslim. Bakit? Bakit nasabi ikaw ay Muslim? Dahil sumusunod ka lang, sumusuko ka lang, tumatalima ka lang sa kagustuhan ng isang Diyos na tagapaglikha. Bakit? Nilikha ka o upang ano? Lumipat? Paano nilikha ka o? Maglakad ka, tumakbo ka, tumalon ka, kumain ka, maligo ka, dumumi ka. Ang kagustuhan ng isang Diyos para sa tao, kumain, matulog. At kung ano-ano mga bagay na ayon sa kanya. Ang tao ay hindi pwedeng lumipad. Now ngayon, kung hindi siya kumain, hindi siya matulog, hindi siya dumumi, matatawag mo ba siyang Muslim? Bakit? Anong ibig sabihin ng Muslim? Sumusunod. Yung yaong mga bagay na nilikha, na sumusunod, sumusuko, tumatalima sa kagustuhan ng isang Diyos na tagapaglikha. Sabi ng iba, ako ay Kristiyano. Anong ibig sabihin ng Kristiyano? Generally speaking, Kristiyano. Wala akong mention ng religion dito. Ha? Kasi pag sinabi mo religion, may Iglesia ni Cristo, may Seventh-day Adventist, may Protestant, may Roman Catholic, yun ang mga pangalan. Generally speaking, sinabi ako ay Kristiyano. Anong ibig sabihin ng Kristiyano? Sumusunod kay Hesus Kristo or sumasamba kay Hesus Kristo. Nang ngayon, si Hesus Kristo ba ay Kristiyano? Hindi siya Kristiyano. Si Hesus Kristo ay Muslim. Bakit? Sa kapanahunan ni Propeta Hesus Kristo, kumain siya, natulog siya, nagsalita siya, nagutom siya.
Nauhaw siya. Nagdarasal sa propeta Hesus Kristo sa nag-iisang Diyos at tagapagliga. Itong taong ito, matatawag po siyang Kristiyano? Matatawag po siyang Kristiyano kung siya ay sumamba sa kanyang pagka-Kristiyano. Kung sumamba siya kay Kristo. Si Hesus Kristo na nga siya. Kung hindi siya kumain, kung hindi siya nakulog, kung hindi siya nauhaw, at hindi siya nagpatira pa. Therefore, hindi siya matatawag na Muslim. Dahil ang paglikha ng iisang Diyos na tagapagliga sa tao ay naayon noon na kumain ka, magdasal ka. Diba? So ito ang Muslim. Walang Muslim terrorist. Biruin mo saan na nakuha ang utak na Muslim is terrorist. Come to think of it. Muslim daw, the definition of Muslim is terrorist. Can you imagine? Gamitin ang ating utak. Kung ang definition ng Muslim is terrorist, lahat ng mga Indiano rito, lahat ng mga Sri Lanka rito, lahat ng mga Pilipino rito, kung Muslim ay terrorist, all of them will be dead now. Muslim daw, the definition of Muslim is terrorist. Can you imagine? Gamitin ang ating utak. Kung ang definition ng Muslim is terrorist, lahat ng mga Indiano rito, lahat ng mga Sri Lanka rito, lahat ng mga Pilipino rito, kung Muslim ay terrorist, all of them will be dead now. Muslim, the definition of Muslim, yung yaang mga bagay na sumusunod, tumatalima, sumusuko sa kanyang kagustuhan. Sa kanyang kagustuhan. Tayo mga tao, sumusuko lamang tayo sa kagustuhan ng nag-iisang Diyos na tagapaglikha. So therefore, Muslim. Okay? Naintindihan niyo na, brother? Ha? Ang Islam, ang Muslim, at pinatunayan ko na kayong mga tao, kayong mga nilalang, ay mga Muslim. For example na naman, sa aso na naman tayo, o sa mga hayop. Ang aso, tinatawag sa wikang Arabic, English, dog. Anong ginagawa ng dog? Mo? No. So if the dog said mo, he is not Muslim. Right? So siya ay Muslim ngayon. Dahil nilikha siya sa nag-iisang Diyos na tagapaglikha, siya ay sumunod lamang. Hindi siya pwedeng mag-invento ng kanyang sariling kagustuhan. Dahil nilikha siya na aso, dapat maging aso siya. Nilikha siya na kalabaw, naging kalabaw siya. Nilikha siya na tao, naging tao siya. Siya ay Muslim na sumusunod, sumusuko sa kagustuhan ng nag-iisang Diyos sa kapatid. Now dito mga mahal na tagapakinig, inanyayaan po namin kayo na manaliksik dito sa pananampalatayang Islam. Dahil libre po kayong manaliksik. May mga katanungan kayo na sumasakit sa inyong mga isipan, mga haka-haka na kailangan ipaliwanag dito. At sa sinong magtanong, may mga regalo kami rito, Made in England, na mga shampoo, mga toothpaste, mga Colgate, sa bawat katanungan na inyong itatanong. Brother, umpisa niya. Brother, kayo po ba dyan? Ikaw, brother. Umpisa ka, brother. Muslim, Christian, Hindu, free to ask questions. So kayo dyan, brother. Ikaw, brother. May katanungan kayo dyan. Umpisa na natin. Kasi lalalim ang gabi ngayon. Wala tayong katanungan dito. Napakadelikado. May sumasakit pala sa isipan niyo tapos hindi natin nabigyan ng ng kasagutan. Delikado yan. Pakita mo nga yung mga regalo, brother. Dito niya lang matatagpuan sa pananampalatayang Islam. Pag kami ay nagbigay ng mensahe patungkol sa kaligtasan sa araw ng paghukom, hindi kami nagbibigay kayo ng mga sobre. Ha? Na anong ibig sabihin ng sobre pag binigyan kayo ng sobre? Magbigay kayo ng pera. Pero dito sa pananampalatayang Islam, magtanong kayo, may shampoo. Magtanong po kayo, may libreng rito? May libreng na taon ko may magbigay na regalo sa bawat katanungan. Free po kayo malapit. At dito naman, open forum tayo. Wala tayong masamaan ng loob. Dahil wala tayong dapat mag-aawayan dito. Ang sa atin dito ay mananiksik. I-convey natin ang message. Kung kayo ay tama, tatanggapin natin. Walang problema, walang pag-aaway. So mga brother, oh,
Mountains of Mecca, what can you say of the day that Abraham passed your way? And he was instructed by God to build a house of peace where people will pray. And they will come on every lean camel and out of every ravine for the purpose of praising Allah, to glorify Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.